Nilinaw ni Coach Tab Baldwin na wala nga ang usapan na nagaganap sa New Zealand basketball team at sa kanya, pero hindi nga rin nawawala yung posibilidad na baka nga magkaroon ng offer o usapan tungkol sa pagbabalik nito bilang head coach ng New Zealand basketball team. Lalong-lalo na nga at bakante ito, pero sa ngayon committed nga itong si Coach Tab sa team ng Ateneo at maging sa Batang Gilas program, pero tandaan rin natin na nasa Hall of Fame ng New Zealand basketball itong si Coach Tab at isa itong magaling na coach at alam ng New Zealand na malakas ang Gilas na kanilang makakalaban sa second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Talagang naghahanda na nga ang team ng New Zealand at maging itong si Coach Tab Baldwin ay nasa listahan nila para sa posisyon ng head coach ng kanilang team. Galing nga si Coach Tab Baldwin sa team ng New Zealand at halos lahat nga ng mga teams na kung saan siya ang naging coach ay nakakuha sila ng medalya sa larangan ng basketball. Isang ang winning coach itong si Coach Tab at ang objective talaga niya o ang palaging goal niya ay ang manalo. Naging coach nga rin ng Gilas itong si Coach Tab Baldwin kaya alam na alam rin niya ang laro ng ilan sa mga Gilas players natin. Hindi na aalis ang posibilidad na kunin nga ulit ito ng New Zealand itong si Coach Tab bilang kanilang coach, lalong-lalo na nga at alam nila na lumakas ang Gilas team na kanilang makakalaban sa second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers at alam ng New Zealand na may kakayahan ang Gilas ngayon na manalo laban sa kanilang team, kaya naman lumalabas na nga sa sports pages ang posibleng pagtap ulit ng New Zealand National Basketball Team dito kay Coach Tab. Kitang-kita ng mga kalaban ng Gilas dito sa FIBA Asia Cup Qualifiers ang lakas ngayon ng Pilipinas sa larangan ng basketball at lahat ng teams na nandito sa FIBA Asia ay posible at kayang talunin ng Gilas ngayon, maging ang Australia, dahil alam naman natin na madalas na hindi naglalaro ang mga active players ng Australia sa FIBA Asia Cup at advantage ito para sa Gilas team, pero posible nga rin na magbago ito, maglalaro sila ngayon dahil kaya ng Gilas na manalo maging sa team ng Latvia at ibig sabihin lang nito kaya rin ng Gilas na manalo nga rin laban sa team ngayon ng Australia at New Zealand. Nakita nga rin natin itong si AJ Edu handa na para sa kanyang ikalawang season dito sa Japan B1B League at maglalaro ngayon para sa team ng Nagasaki Welka. Matagal rin ang naging pahinga ni AJ Edu at babalik ito na nasa 100% para sa team ng Nagasaki Welka. Naging maganda at solid ang laro ni AJ Edu sa Japan B1B League para sa team ng Toyama Grouses last season. Yun nga lang, sa kabila ng sunod-sunod na magandang performance nito ay talagang nahihirapan rin ang Toyama na manalo noon at dumagdag pa nga ang injury ni AJ Edu na mas lalong nagpahina sa team ng Toyama Grouses. Ngayon, Nagasaki Welka naman ang kumuha sa kanya at inaasahan na magiging malakas ulit ang laro ni AJ Edu sa team na ito. Naging maganda rin ang laro ni Kay Soto para sa Gilas team at ng Yokohama B-Coursers last season at nakita nga rin ito ng lahat ng nanonood sa kanyang laro. Kaya naman nakikita natin na gagamitin ito ni Coach Anzai bilang ang main center ng Kushigaya Alphas kasama ni Team Suarez sa 4 at 5 position. Maging sa ensayo nga nila ay kitang kita na sinusubukan na nga ni Coach Anzai ang dalawang players na ito, Kay Soto at Team Suarez sa 4 at 5 position, dahil sila ang magiging pundasyon ng team na ito sa loob ng paint kasama ang kanilang palitan sa rotation. Mas magiging mahaba ang playing time ni Kay Soto at Team Suarez dahil sila ang magiging starting players ng Kushigaya para sa center at power forward position. Malakas-lakas nga rin ang dalawang players na ito, lalong-lalo na kapag nag-click nga ang kanilang laro sa loob ng paint, at mangyayari ito kapag nagkaroon ng magandang chemistry at combination si Kay Soto at Team Suarez na siya namang tinitignan na ngayon ni Coach Anzai sa kanilang ensayo. Mabilis nga rin ang takbo ng oras at malapit-lapit na naman ang second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers at nag-a-adjust na rin ang New Zealand. Naghahanap sila ng head coach dahil bakante nga ito. Sa kasalukuyan at isa sa nasa listahan nila ay itong si Coach Tab Baldwin. Balak na nilang kunin ulit ito. Posible na mangyari at posible rin na hindi, dahil na rin sa si Coach Tab ngayon ang coach ng Ateneo at may tungkulin nga rin siya sa Batang Gilas program. Kung magiging maganda ang termino at malaki-laki ang offer ng New Zealand ay posible na bitawan nga ni Coach Tab ang Batang Gilas program maging ang Ateneo, pero sa nakikita natin ay malabo nga rin itong mangyari dahil lang dyan na ang second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers kulang na sa oras ang New Zealand para ma-approach nga itong si Coach Tab Baldwin. Pero huwag pa rin nating kalimutan na nasa Hall of Fame ng New Zealand basketball itong si Coach Tab. Masasabi natin sa resume ng dalawang coach as in Coach Tab Baldwin at Coach Tim Cohn ay pareho silang magaling na coach at ang palaging goal nga nila ay ang manalo kahit na hindi panig sa kanilang sitwasyon o dehado ang team. Pero nagagawa pa rin ng dalawang coach na ito na ma-motivate ang kanilang mga players at mailagay sa tamang mindset para makuha ang panalo kahit na nadidehado.